Good morning, Kelowna. Dito tayo sa downtown Kelowna. May ano yan? Uwak? May uwak. Pro. Daming ganyan dito eh. Yan. Nagkasaan ka dyan. Ayun yung City Hall. Ito naman yung Kelowna Yachts Club. Doon tayo pupunta. Maglalakad tayo papunta doon. Lakad-lakad lang tayo ngayon. Saturday, day off. Rest day. Wash day. Yeah. Ito yung roundabout nila rito. Ayan yung City Hall ng Kelowna. Ito ang Stewart Park. May fountain dito. Inuman ng mga uwak. May events. Marami ditong ganito yung mga scooter. May app yan eh. Tapos magbabayad ka through credit card. Kasi pwede mo nang gamitin yan. Paikot-ikot ka rito. May bike din. Itong bike nila, electric bike. Pwede rin pedalan nito pag naubos na yung power niya. Ayan yung City Hall ng Kelowna. Ang munisipyo. Oh. Laki rin yan. Dito sa Kelowna may mayor din. Parang ngayon, election ngayon eh. Election ng mayor, ng councilor. Wala la ritong kagawad. Ito naman yung mga parking. Ang tawag dito? Pay by phone, park and pay using pay phone. Dito ako nagbabayad pag nagpa-park ako diyan. Pag nag-park ka diyan sa kalsada, dito ka magbayad. Ayan, ulitin mo yan, pindutan. May events sila. Dito pag nagpikit sila o kaya nagrally sila rito, peaceful eh. Walang binobombahan ng tubig dito. Yun yung sikat na bear oh. Mamaya natin tignan yung mga nagrally. Doon muna tayo sa bear. Ang ganda nun no? So itong park pala ay pinangalan kay James Stewart. Ayun. Naging mayor ng Kelowna nung 60s. Ganda niya no. Ang ganda oh. Lapitan nga natin yan. Ito yung parang pinaka ng Kelowna eh. Anong tawag doon? Pinaka landmark nila. Kasi pag nakita mo to, Kelowna agad. Yan yung bear ng Kelowna. Oh. Bear. Artwork pala to. Kinomission ng City of Kelowna. Ginawa ni Brower Hatcher noong 2010. So dito pag nandito ka, kita mo na doon. Parang ito yung pinaka view deck din. Kita mo yung mga yate doon nakapark. Yung mga yan nakapark na lang yan ngayon dahil autumn na, lamig na.
maninigas ka pag na bangka-bangka ka pa dyan. Ito yung parang pinaka anong tawag dito, multi-purpose na plaza, kumbaga sa atin yung plaza. Kasi minsan dito may mga concert, ganyan. Tapos kita mo rin dito yun, no, City Hall. Ganito yung Kelowna. Pag winter, may events din daw dito. Yung Kelowna parang ano lang, yung city rin ito, pero yung mga malilit na city lang, di siya yung malaking na parang Vancouver, ganun. Mga bulaklak, oh, malapit ng maglantaan tong mga to. Yan, yung mga lavender na yan. City of Kelowna. May dalawang aso. Ang cute. Nag-iiba na ang kulay ng mga dahon. Ano yan? Nagyayelo na. Tapos magre-red yan. Ayan, ang ganda, oh. Nag-iiba na yung kulay niya, oh. Etong mga nakapark sa tabi ng kalsada, yung mga yan, pag weekend, Sabado, Linggo, free parking yan. Libre lang yan. Kaya doon tayo sa gilid din ng kalsada nagpark kanina. Pag doon ka sa loob, yung mga doon, may bayad yan kahit weekend. Ito kasi City Hall naniningil nito, kaya libre. Tsaka pag hapon na, yung paggabi na, libre na rin ang. Pag weekdays naman, may bayad yan pag maghapon. Pag gabi na, libre na rin. Ito lang, chill. Oh, may mga naka-costume. Galing. Oh. May cul-de-sac ulit. Tsaka ang maganda rito, priority ang pedestrian dito. Pag tumawid ka dyan, patawid ka na, hihinto yung mga sasakyan para makatawid ka. Ganda, oh, dito. Napaka peaceful. Ayan yung Cactus Club. Sarap na steak dyan. Cactus Club. Pinipik-yapan ka rin sa DoorDash yan. Daming order yan pag dinner time na. Nako. Kakostume sila ate, kaka sila kuya. Yan naman yung community theater. Community theater. Ano yan? Yung mga dyan ginaganap yung mga pagalimbaw, may mga show ng mga orkestra. Yung mga theater na performance. Yan. Ito bago rin tong bike na to, kulay green. Siguro kalaban ng orange to. Magkalaban tong dalawa. Lime naman to, lime. Ito naman, spin. Oh, kalaban nga yan. Kalaban sa ano yan. Negosyo. Kalaban sa negosyo yan. Siya yan, no? Cactus Club. Lakad-lakad lang tayo. Ay, ang ganda ng dahon na nito. 50% na yelo na, oh. Tutukan ko nga yung dahon niya, ano itsura niyan. Yun. Ganyan pala yan. Ayan, oh. Itong bulaklak na ito, dito ako bilib sa bulaklak na to. Mula nung spring, eto na yun eh, hanggang ngayon eh.
Hindi nalalanta. Siguro malanta to pag nag-winter na. Pag lumamig na, sinasabit nila yung mga bulaklak. Ito yung pagkain ng ano. Ito ba yan? Ng squirrel. Ganda nun ah. Vintage na Ford na pickup. Lupit na ito. Convertible. Ano to? AMG SL63. Charter pa. May show sila sa tapos na. Ito naman ang Kelowna Yacht Club. Maya punta tayo sa likod niyan. Makita natin. Ikutin natin. Ito yung Kelowna Law Course. Siguro dyan yung mga ano, parang kumbaga sa atin yung trial court. Yan. Kumbaga sa Pilipinas yung trial court. Kelowna Law Court. Yan, kung nang snatch ka, snatcher ka. Diyan ka ihihiring. Dito kasi mababait yung mga tao. Hindi ka namang i-snatch, hihingi ka na lang, bibigyan ka na lang. Sabihin mo lang wala kang pamasahe. Oh, yun nga, baka ihatid ka. Ito yung boat launch dito sa la-launch yung boat mo doon. Mamaya, malakaran natin mamaya. Sarap nang maglakad-lakad ngayon dahil autumn na, malamig na. Kahit maaraw, malamig yung hangin. Kaya yung mga tao naka-hoodie, naka-jacket, naka-sweater. Ako rin, naka-sweater ako, naka-jacket din. Lamig eh. May mga ganun sa mga gilid ng kalsada. Oh. Yan. Yang Canada Post. Yan may uhulog yung mga sulat mo. May mga sulat ka. Yan o, yung pula na yan. Hindi mo na kailangan pumunta sa post office. Hulog mo na lang dyan. Maraming ganyan dito. Kelowna Art Gallery. Yun palang art na oh, di ba? So, ito naman yung mga parkingan ng bisikleta. So kung may bisikleta ka dyan, may parking. Lagyan mo ng lock kasi maraming bike dito yung ano. Maraming bike ang ninanakaw rito. Yun ang krimen dito, mga bike na ninanakaw. Yun. Maya-maya makita mo yung bike mo nandun na sa kabilang kabilang barangay nandun. Iniiwan na dun yung bike mo. Ginamit lang pa uwi. Yan yung art gallery ng Kelowna. Yan naka-display yung mga magagandang arts ng mga sikat na artist. Ito naman yung Delta Hotel. Ayan, no? Delta Hotel. Uy. May papasok pala. Kailangan alis. Kailangan ano natin. Kailangan alistuan natin. Ayan yung taxi ng Kelowna, oh. Yellow cab. Oh. Kelowna Cabs West Side. Yung mga taxi ng Kelowna. Ano to eh, yung ibang taxi meron pa dyan yung parang
Diyan sa likod may bumababa na rampa para sa mga naka-wheelchair. Ito naman yung casino. Ito yung casino sa Kelowna. Kung gusto mong mag-slot machine, sigurado may slot machine dyan. Prospera Place. Yan yung mga parang mga mall na maliliit. Walang mall dito na malaki, yung parang SM ganun, wala. Kasi hindi naman ito yung malaking city. Kumbaga sa Pilipinas, mga ano siguro ito, parang Lawag City ganun. Mas malaki pa yata yung Lawag City. Malaki to kung land area yung titignan mo. Ang Kelowna, malawak kasi. Malawak. Marami ritong bahay. Mga bahay na malalaki. Kasi yung Kelowna, parang retirement area. Kumbaga, halimbawa, yung mga may pera na sa ibang lugar, gusto na mag-retire. Dito na sa Kelowna pumupunta. Ayan, no. Ganda rito. Picturean mo to ngayong Tambayan. Ang ganda siguro nito sa winter. Balikan natin to sa winter. That's good, ah. Itong Waterfront Park. Balikan natin sa winter kung ano itsura na ito. Mukhang maganda eh, oh. Ano yan eh, mga condo. Kasi mga villa naman yan. May ano yan eh, ang mga villa na yan, may parkingan ng ano dun sa harap nila, ang bahay nila eh. May parkingan ng mga yate, mga boat nila. Galing eh, mamaya puntahan natin. Ito na yung pinakamataas na building dito. Na condo. Siguro ano to, nasa 50 story din to. Taas din eh, kaso hindi ko alam kung gawa sa kahoy ito o semento. Alam ko bakal yan. Tapos yung mga dingding niya kahoy, mga plywood. Dito kasi yung bahay parang di uno na plywood. Ang ganda pa na itong mga to. Sige. Sayang, sigurado sa winter masisira to. Ang ganda ng mga bulaklak eh. Mahal na sa dangwa na ito. Ito yung fountain din nila rito. Kita mo sa Facebook ng mga taga Kelowna, meron profile pic talaga na ito eh. Fountain. Ayun oh. Ayan oh, may mga nakaparking lang yung mga boat nila sa harap eh. Lupit, di ba? Oh. Yung tubig nito karugtong nung sa lake. Pero may ano sila doon, may bakod sa may lake eh, may gate siya. Pero in-extend nila rito, ang galing. Gusto nilang makatipid sa tubig. Ganda rito. Ano lang to ng casino eh, parang garden ng casino. Ito naman, nung spring maraming ano rito, maraming pato. Yung mga gansa. Canada Goose. Yung mga Canada Goose. Nangahabol yun eh. Ayun oh, ganda oh. Pag diyan ka nakatira, kung gusto mong pumunta dun sa Lakeshore, may gusto kang puntahan, punta ka lang sa speedboat mo, drive mo na, labas ka na dun.
Kaso may mga takip na. Yan, oh, may takip na yung mga boat nila. Kasi nga, magwi-winter na. Tinakpan na nila. Hindi na nila ginagamit. Malamig na. Yun na yung lake, oh. Ito yung puno, eh. Gusto na mag-yelo yung mga dahon niya sa loob, eh, oh. Kaso yung iba ayaw pa. Still fighting. Ayan, no. Oh. Yellow, pero ang ganda niyan sa ano. Pag nagkasagsagan na ng autumn. Ganda rito. Ayan yung parang bridge na. Wala akong nakikitang tae ng... Saan kayo nagpuntahan yung mga gansa? Ang linaw, oh. So walang isda. Tawag pala doon Harmony Bridge. No wake, sabi niya. Bawal daw gumising dyan. Ibig sabihin, huwag kang matulog dyan. Ang ganda, oh. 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 Harmony Bridge. Bawal daw lumangoy dyan, banda. Proud na proud, oh. Oh. Bilisan mo, ate. Si ate malilate na, oh. Dragon Boat Club. Ito yung beach nila rito. Tignan nga natin yung buhangin ng beach nila. Ito yung beach na to nung summer. Nako, punong-puno ng tao to. Wala kang mapwestuhan sa dami ng tao. Ganito yung beach nila. Buhangin ng ano. Iba yung buhangin niya. Parang yung buhangin na pang semento. Hindi siya yung buhangin na white sand. Kilo na Dragon Boat. Dragon Boat. Katakot yung aso. Ito yung Okanagan Lake. Malaki tong lake na to. Kung i-drive mo mula sa dulo hanggang dulo, siguro mga 3 oras. 3 oras kang magdadrive ng kotse. Tumatakbo ka ng 120. Mukhang may concert mamaya. Ay, paparating pala. Ano pa yan? Karerahan pala ng mga ano yan. Dragon Boat Club. Ano tong... Ang galing nito. Gawa sa bronze yata. Bronze nga. Kunti na lang yung mga nagbo-boat ngayon. Ay, yung lake. Ito yung walkway sa gilid ng lake. Dito siguro sinushooting yung mga sa video, okay? Yung mga naglalakad. Yung mga sa kanta ni Roel Cortez. Yung mga sa mata makikita. Tama ba yung lyrics? Ayan, oh, ito yung willow tree. Grabe ng puno na yun, oh. Pahaba siya talaga, no? Papunta siya pa. Yung puno na yun, pa ganun, pataas. Ito naman, pa-triangle. Kanya-kanya sila ng trip. Ito naman, yung mga daong pababa. Pababa. Ayaw niyang tumaas. Dito talaga yun, eh, oh. Isipin mo na lang, oh, naglalakad yung model dyan, oh.
Di ba? Meron pa isa-isa. Yung kabila niyan yung Bear Creek. Ayan doon yung Bear Creek. Doon naman yung West Kelowna. Maalon-alon din pala yung lake. Siguro may mga crab dyan. Ang lakas din nila. Mga senior pala yan. Akala ko mga bata pa. Mga ano na yan. Mga lolo na pala. Siguro yan yung parang may club siguro sila. Parang, ay tama nga. Ayun o, Kelowna Dragon Boat Club. Meet up siguro nila ngayon. Saturday meet up tayo sa lika. Kailangan, aga tayo kita-kita doon. Exercise na kayo Ayun lalakas pa nila. Yung araw, tirik na tirik. Pero, ang lamig. Siguro mga nasa 13 degrees yung hangin. Feels like 13 degrees. Pero ang temperature siguro mga 22. Feels like. Ayan Nakalayo na yung isa. Ito yung kalaban nila, kulelat na to. Pero mas mga bata ito. Mas magagaling yung mga seniors. Wala na to. Kumbaga wala silang pagkakaisa. Kasi siguro dapat yan, yan, di ba? Yung anong tawag yan? Ang ganda na ng galing na. Dapat yan, di ba? Kakaisa kayo dapat, di ba? Para sabay-sabay yung sagwan ninyo. Wala to Wala. Papunta na nga sila doon sa pader Dapat lumiliko na sila rin. Wala talaga. Kulang sa practice tong mga to. Matatalino. Yung mga senior kasi punong-puno na ng wisdom na yung mga kumbaga sa tingnan mo, pahinga pa sila. Tumigil. Tumigil sila sa pagsago. Pa isa-isa na lang nagsasaguan. Wala. Kulang sila sa practice tong mga to. Dapat to umupo sa harapan ng matatanda pagkwentuhan nila ng ang lawak ng parkingan ng mga yate. Mga boat. Mula rito hanggang doon. Diba? Yan ang parkingan nila. Tapos ito naman, ito yung meron pa rito, may parang park pa rito. Ayan ayan, rin yan, daungan din ng yate yan, ng boat yan. Yan, pupunta rin dito. Yan yung gate gate nila palabas ng lake. Simpson Walk. Ito yung Simpson Walk. Ito yung nilakaran natin. Yan yung Simpson Walk. Pinangalan kay Stanley Miriam Simpson. Nabuhay siya noong 1886 hanggang 1959. Isa pala siya sa mga pioneer dito sa Kelowna. Noong 1913. Tagal na ng Kelowna, Ang Kelowna kasi city na ito noong 1906 pa Tagal ng city ang Kelowna. Yan yung mga boat. Dami rin palang mga seaweed sa loob ng lake. Float plane tours. Tour pala to.
Ito yung gate, oh. Yun yung mga villa na yun. Yun yung casino dyan bande. May mga boat doon. Pag pupunta sila sa lake, pupunta sila rito sa lake. Kasi mas mababa itong lake kaysa doon. Dito sila pupunta. Ayan. Magbubukas yung gate na yun. Pupunta yung yate rito. Kaya yung bangka. Tapos pag nandito na, isasara yung gate. Tapos dahan-dahan nilang bubuksan ito. Pag binubuksan nila to, bumababa yung tubig hanggang maging ka-level na niya yung lake. Galing, no? Boat lock. Ayan, no? Ayan yung mga boat na ang kintab ng boat, no? Mga villa kasi mga tirahan yun, yan. Mga luxury residence. Pwede rin pala yung mga seaplane dito. Ito yung nakita ko sa Vancouver, eh. Ayan yun, oh. Parang nakalutang lang yung para Cessna lang yata yan, eh. Siguro pag lilipad siya, yan na siya magte-take off sa lake. Galing, eh, no? Ito na yung mga ito na yung mga gansaw. Mga pato. Ito ba yung Canada Goose? Liliit to. Liliit. Ayan, oh. Ang liliit na pato. Yan na yung boat launch. Magla-launch sila ng boat yan. Ayan, oh. Yung inihila ng truck niya, inihila ng truck niya na boat niya, na-trust doon. Okay lang mabasa yung mga truck kasi hindi naman maalat tong lake. Hindi naman to dagat. Yan, o, tapos ihiwalay niya ngayon yun. Tapos maya maya nandyan na yun sa gitna. Dito na yung mamaya sa gitna. So wala masyado dahil malamig. Ayan na yung mga nagkarerahan, no? Oh. Tapos na sila. Mga pagod na. Ito naman yung Kelowna Yachts Club. Yan yung mga yate nila, oh. Malilit lang yung yate nila rito. Pang ano lang talaga, pang lake lang. Dito naman kasi may yate ka. Diyan ka lang sa lake. Hindi ka naman nakapunta sa dagat. Mas mataas nga to kaysa sa dagat, eh. Ito yung Kelowna Yachts Club. Siguro yan yung parang clubhouse nila. Sigurado kinakain nila. Clubhouse din. Can I order the clubhouse? Ayan, no? Yeah. May mga damo-damo rin dito, oh. Oh. Ano, mga damo. Ba, umiinit, ah. Mainit dito banda, ah. Mukhang walang hangin dito masyado, ah. Ganun lang dito pag weekend, ganyan, daming tao, lalakad, makain ng ice cream. Oh, masarap mag-ice cream. Ice cream na dun sa dulo. Ice cream dun sa dulo, eh. Ang galing niyo. Nakabalance niyo. Isang paa lang, ang galing ng pato. Natutulog yan kanina, eh. Naistorbo ko yata. Eh, nakatingin na siya.
May pigit-pigit siya. Oh. Oh, alam ko yan yung ano. Yan ba yung Canada Goose? Hindi kasi yung Canada Goose lumilipad yun eh. Pato lang yan dito. Yan yung mga ducks. Ducks Unlimited. May charity para sa mga yan eh. Inaalagaan. Oh, ba? Lumapit na ibon. Gusto ma-extra. Dahil naka-costume ngayon oh. Parang ano yata ngayon. Parang costume. Mukhang dapat nag-costume din ako pala sa ano. Kung alam ko lang kanina, sinuot ko yung Iron Man ko eh. May Iron Man ako dun eh. Ito, si ano, Ace of Heart. Oo. Ang galing, oo. Ace. Kahit isang jet ski lang sa ano. Teletabi yata yun. Naka-costume sila, oo. Ito naman, ibang grupo naman to, naka-costume din. Yan. Ganda na costume eh. Visitor Center. Nandun pala yung Ace of Spades. Ace of Spades. Kelowna Visitor Center. Ayan, kung visitor ka, yan ang center. Ayan, lupit ni Joker. Oh. Kaso, oh. Hindi kaya pang Halloween na yun. Kaso, hindi pa. Aga pa. Ito lang dito. Sarap maglakad-lakad. Uy, malalaking ano yun ah. Malalaking cruise yun ah. Cruise ship ah. Ayan o. Magko-cross sila dyan sa ano, sa lake. Free walking tours. Ano to? Walking tour. Downtown Marina, Kelowna. Yan, kung gusto mo sumakay doon, isang ikot, kain ka doon, minom ka ng wine, minom ka ng beer. Ito yung mga rentals. Kahit ganun lang, oh, baka ganun lang ang bagsak ng kayaking. Oh. So baka sagasaan ako ng hindi ako makita dyan sa gitna. Lupit yun. Mga jet ski, mga rental, no? So mag-rent. Yan na yung Bernard Avenue. The legendary Bernard Avenue. Yan ang pinakaunang avenue sa Kelowna. The first street ng Kelowna. Eto na si Ogo Pogo. Sikat tong si Ogo Pogo rito sa Kelowna. Ito yung dragon. Etong si Ogo Pogo nakatira dyan sa ilalim ng lake. Nandyan siya ang nagbabantay sa lake. Ito si Ogo Pogo. Ayan. Yan din ang landmark ng Kelowna. Si Ogo Pogo. Kailangan picture ka dyan kung pumunta ka lang Kelowna. Kasi hindi ka pumunta ng Kelowna pag wala kang picture dyan. Ako pala wala pang picture dyan. Ito naman yung sail. Tawag dyan sa art na yan. Sail. Sikat na artwork din yan. Ayan oh. Sail. Matagal na to, 1977 pa. Pero tignan mo naman, parang kahapon lang ginawa. Naalagaan kasi rito pag mga ganyan. Ito ang dulo ng Bernard Avenue. Ito, ang style ng Bernard Avenue, hindi na nila binago. Kumbaga, halimbawa, yung mga building na yan, ganyan ang style nung 1906. Kaso hindi na nila binago yan, hindi nila ginawang 2-story o kaya 5-story. Ang pagkakaiba lang nila noon, kahoy yung mga yan noon, ngayon mga bricks na. Ayan, pero isipin mo na lang ito,
Walang semento, lupa, tas ang mga dumadaan, mga kabayo, karetela, ganyan. Yan, ito, nung 1900s, nung nung mga early 90s. Hindi, early 1900s. Ito. Dito nagsimula ang Kelowna. Dito nagsimula ang pag-develop ng Kelowna. Ang galing na, no? Pusang galaka, oh. Ang galing, oh. Oh, oh. Oh. Hindi naman siguro tayo makapiright yan. Original na niya yan, eh, oh. Mukhang original na yan. Oh, oh. Walang copyright yan. Oh. Bigyan natin ng 10. Ganda rito. Ito na ang downtown Kelowna. Nakita nyo na yung downtown Kelowna. Yun na yun. Sa susunod, lakarin natin hanggang dun. Kapagod, masarap mag ice cream. Dito tayo mag ice cream. Mukhang masarap tong ice cream dito. Parlor ice cream. Ayan, no. Malamig na mainit. Malamig yan. Sarap, oh. Yun yung kinuha ko, yung orange. Ayun yung kinuha ko. Yan. Parang ito yata yung pumpkin. Yung kalabasa. Sarap ni ito. Ito ang the best pala ngayon. Ang laki. Isang scoop lang to, laki. Ang isang scoop, $5. Sarap. Tumutulo na, oh. Bilis matuna yung ice cream ko. Ito na yung pinakamalapit ko na counter sapato. Galing, ah. Sa Bicol to, pulutan to. Yari, buti na lang nandito pa. Olivia. Lumamig na. Earth's Kitchen. Mga binebentang ano, everything $5. Sinesale na nila yung mga pang spring kasi ay yung mga pang summer sinesale na kasi magwi-winter na yung ibon. Kunti pa lang tao ngayon kasi maaga pa. Mga mamaya, mga paghapon na. Mga siguro mga 5 PM. Ang cute ng mga chihuahua. Chihuahua. Itong mga
Mga lumang ano na to, lumang structure na, kumbaga ni-renovate lang nila ng ni-renovate mula nung 1906, 1900. Ito yung sinehan dati. Dapat yung mga butik mga butik-butik downtown. Ogopogo Giftland. Okay, ito yung bilihan ng mga souvenir. Mamasyal ka ng Kelowna. Dito na yung mga ano nila, Memphis Blues BBQ. Doon tayo banda nagpark kanina. Nandun yung events. Kaya palang daming tao doon. Oops, mag-uumpisa na si Lolo Basker. Bank of Montreal. CIBG. Pag wala kang masakyan, rentahan mo na yan. Ay sakyan mo. Ito yung mini Cooper. Yan naman yun. Ang daming mga Corvette dito. Siguro yung Corvette pang ano talaga yan. Yung mga retired na. Mga gusto. Legend kasi ang Corvette. Uy, may kaparehas na yung kotse. Kaparehas. Naka-costume. Pati yung dog nila naka-costume. Si Harley. Costume niya. Ayan na, nagpapaya na si Tatang na. Parehas. May sasakyan natin. Woo! Ayun, naglakad-lakad lang tayo ngayon. That's good. Day off. Ito yung City of Kelowna downtown. Ngayon naman magkakape tayo. Ice cream kanina, ngayon kape. That's good. Nagyayelo na yung mga dahon, no? Kahit dito sa mga nasa tabing kalsada, oh. Nag-iiba na yung kulay ng dahon. Autumn na talaga. Malapit nang mag-winter. Ayan, oh, iba na yung kulay. Ay, lupit nito. GT3. Galing pa ng Alberta. Layo pinanggalingan nito, ah. Calgary. Lupit din yan, oh. Harley Davidson. Mas malupit na naman yan. Malupit na naman yun. Pusa, wala nang lulupit pa dun.